Dear Mr. P, kumusta ka na dyan sa malaki mong opisina? Pwede ba kahit sandali ko ay pakikinggan mo muna? Kami mga nandito sa baba, sobrang nahihirapan. Mga bilihin ay mahal, di sapat ang sweldo namin, kulang na kulang. Gamot sa botika, hindi na kami makabili. Naglalakad na lang para matipid sa pamasahe. Presyo ng bigas tumataas, kaya kadalasan lang may sardinas. Kapag magbagyo, may lagi ang napeperwisyo. Samantalang yung mga kurap, sarap ng tulog sa mabig sa kwartong. May itatanong lang sana ako, nakikinig pa ba? O pumis ka dyan sa mga papeles na yung nire-request. Sulat namin, para sa'yo na ba? Sama mo na ba? Mga sigaw namin, naririnig mo ba? Mga tanong namin, sa sulat kailan mo sasagutin? Mga pinangako mo sa amin, kailan mo tututuparin? Sarap naman ng buhay nila sa lawang malamig at mamahaling sasakyan. Kurap nila ang pondo para sa infrastruktura na ganyan. Kumuha ng budget para sa kutulay na nga gawin. Pero 10 buwan ang lumipas, ang tulay ganun pa rin. Unting ulan-ulan, baha agad sa mga kali. Tubo na bulok, walang meetings, marami na nga aksidente. Pinsang ko na disgrasya dahil sa lubak-lubak na kalsada. Dinala sa ospital, wala daw gamot na ubusan. Kaya ubos pati pasensya sa kasino nagpatalo gabi-gabi, sunod-sunod. Walang paki sa mga kababayan nila kahit alam nilang meron ng mga nalunod. Sulat namin, para sa'yo na ba? Sama mo na ba? Mga sigaw namin, naririnig mo ba? Mga tanong namin, sa sulat kailan mo sasagutin? Mga pinangako mo sa amin, kailan mo tutuparin? Do you hear us crying out from down below? While they feast above, we're drowning in their show. Promises and speeches, empty words you throw. Tell me, do you care or is this just for show? Mr. P, kaya mo ba talang hulihin sila? O tapagdating sa mga kakayanan, mga koneksyon nila? Marble na pintuan, protektadong mga pangalan konektado sa lahat. Di mo alam kung sinong masakit. Baka pinapakikot lang tayo at pinaglalaruan. Sa bandang huli sila'y magkakamayan na lang. Pasensya na pangyero, asensya na pangyera. Kailangan ko yung gawin dahil napakaraming mata. Sabi mo may hustisya pero nasaan sa lupit na ginawa nila? Dapat nila yung napagkusahan. Ito ang hilyonin naming tanong, sagutin mo sana na tapat. O bang may pag-asa pa bang naghihintay para sa aming lahat? Sulat namin, para sa'yo na ba? Sama mo na ba? Mga sigaw namin, naririnig mo ba? Mga tanong namin, sa sulat kailan mo sasagutin? Mga pinangako mo sa amin, kailan mo tutuparin? Naghihintay pa rin kami sa mga sagot mo, Mr. P. Naghihintay pa rin kami.